for you guys, how is it, how important is it to love what you do? Yung diskarte, matututunan mo lang din naman yan sa mga taong kasama mo eh. Hmm. So, para sa akin, huwag nyo problemahin yung diskarte, problemahin niyo yung diploma. Ako, gusto ko talaga makatapos, pero mixing it both, passion and diploma, mahirap eh. As long as kaya mong isabay yung school, isabay mo. Sabay mo. Yun lang yan. Kung gusto mo yung pursue yung passion mo, kaya mo na may isabay yung school, go. Pag after mo makuha yung diploma mo, wala ka naman ng structure eh. You're on your own. Yeah. Kung how yeah. you want to use your diploma, kung anong diskarte mo, pwede mo nga siyang pag-i-pagsama eh. The ability to choose if you want to choose your passion or just this job that you're not really passionate about, you need to have the means to be able to choose it eh. Oh, totoo. Hmm. Kasi kung ikaw, wala ka naman talaga. Wala ka Wala ka na pumili. Hindi nila alam, but, mga artista, we're very disposable people nga eh. Yes. And, and I don't that, think you no? guys realize that. That's, That's a sad reality. Yeah. Pwedeng a sad reality. palitan. Ang dami-daming mas pogi, ang yeah. dami-daming mas talented. Yeah. Eventually, exactly. may mga bago ng gen, ano na, gen, yeah. ano man, gen At, Z, uh -huh. ano yung sunod na. Showbiz oh. isn't yeah. forever. At meron yes. ring, hindi naman ganun kapogi, hindi naman ganun kaganda. Pero dahil sa sipag, tiyaga, and determination Tama. nila, hmm. boom, taktikalan at diskarte na lang daw ang laban sa generation ngayon, okay lang ba na hindi makakuha ng tipo? Hindi tayo mapapakain ng passion na yan, but does your passion have to be Passion o oh, pera? Ayan. What's up? What's up, mga ATM? Hey. Once again, This is Trigger! Yes, yeah. <laughs> sir! Sure. Alright. Alright, So, ito, na! All right, <laughs> first of all, thank you, thank you so much, of course, to Odd Soul for having Triggered once again. Dito pa rin sa hottest secret bar here in Quezon City sa Scout Torilio. Ayan naman talaga. And of course, guys, don't forget, we are having another episode of Trigger. Don't forget to please subscribe. And of course, check out ATM YouTube channel, Apple Podcast, Spotify, Audible, and ATM Official. Facebook page. page. You know. Siyempre, right off the bat, oh. maraming maraming salamat for inviting me and of course, to be a moderator now. Wow! <laughs> thank, you, yeah. thank you so much. Once again, mga kapuso, I'm Mix Almendez. Joining me, another guest, siyempre, from Shining Inheritance. Inheritance. Ayan, we have Michael Sager. Hello! Yeah. What's up, Triggered oh. fam? Back yeah. again. Ako, third time sa Charm. I'm happy to be third here. Third time sa Charm. Nakaulit uh -huh. pa tayo ulit, no? Oh, okay. Third time uh -huh. na namin to. Ang galing kasi nandito ulit tayo. Kasi yeah. favorite talaga nating The Odd Soul yeah. in QC. Uh -huh. Because it's the hottest secret bar here in QC <laughs> at Scout Torino. Kaya <laughs> <laughs> oh. kita nyo naman, no? Kita nyo yung lights. Pag so, na, iba, to. iba yung vibes. Iba yung vibes. Iba yung vibes ngayon. Yun. Tsaka mga hot lang daw pumupunta dito. So pag pumunta ka dito, hot ka na. Oh. Paano ang hot pose, Cheska? Paano yung hot Wow. wow! Pero hot na hot din ang pagkain na nasa harapan natin. <laughs> oh! Ano oh. nga ba oh. yan? Thank you muna sa The Odd Soul. thank you. thank you. pero honestly, mga kapuso, the thing is with Triggered, busog ka na sa kwentuhan. Kami nga, busog pa kami sa pagkain. sa pagkain. Oh, thank you, oh, The Odd Soul in QC. so guys, tikman naman natin ito. Tikman natin itong mga pagkain nila. So meron tayong spicy salmon and tuna. right? Ayun. Ito. Left. Mini galbi. okay. okay and seafood. Ayan. Okay. na oh. ah. natin. Tatikman na Galbi. Saktong Saka. sakto, Galbi na. Na Tatikman mo na natin ships. bago natin pag-usapan itong topic na ito. Hindi nyo lang yung joke ni Vince. Isa pa, Vince. Isa pa. Ano, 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 ano? Ayusin mo. Saktong sakto, sakto Galbi <laughs> <Yeah. laughs> na. Yeah! Galbi, Galbi. Oh, it looks, looks, looks. Tikman muna okay, natin para natin. may laman tayo bago natin pag-usapan itong topic na ito. Yes. Oh, like, Siyempre, okay. siyempre. Medyo nakakagutom okay. yung bro, topic natin eh. Ayan, thank you so much. O, oh, Cheska, first bite, first impressions. Go for it. Hindi ba kasama to sa ilalim? Mm. It's really good, you wow. guys. Pa parang hindi mo pa nanguya. Masarap na agad eh. Ganun talaga dito. Okay. <laughs> yes, masarap siya. Kahit hindi mo pa kinuhuya. Yes. Sa mata pa lang. Pero this is raw ha. Pero try mo with the cracker daw, sabi ni Namigs and Sean. This is raw. So if you're not into raw fish, I don't okay. think this is for you. Tiyan mo? Right off the bat, gusto ko sabihin na ang sapit food. Tsaka perfect to dahil bar nga itong lugar na to with drinks. This is a perfect place to go with your friends. Lalo na mga bite size yung mga hinahain nila. Yes, and you can see naman sa mga chef, very passionate sila. Kasi tingnan nyo, ang ganda ng mga presentation nila. And it leads us to our topic today, no? Similar mm. ano things, ba? no? Ano ba? topic natin, topic guys? topic natin. Ano yung pag-uusapan? Passion o pera. Ayan. Ay, pera. Charon, dali Teka, naman. Ang bilis na ganda. Bilis na mani. Charot. Yes. Okay. So guys, ang topic for today's episode ng Triggered ay passion or pera. At ang una naming katanungan for everyone sa mesang to ay, noong bata kayo, anong sagot nyo sa, when I grow up, I want, I want to be, be old. Uh, old? Uh, okay. Uh, De-joke lang. Ano? Di ba matic naman yun as you grow up, you're old? <laughs> Malay mo, di ka maging old hanggang ano ka lang, adult. <laughs> hanggang adult ka lang. No, di I think siguro old. ano to, in terms of profession siguro ah. to, most likely profession to, like hmm. when I grow up, I want to be, ikaw, Sean, ano ka ba? Ako dati, I really wanted to be a doctor. A doctor. Mm. -hmm. Yun yung una una unang una pangarap talaga. No elementary lang graduation pag lalabas yung picture mo, nalagay din I want to be a neurosurgeon. Yeah. Wow. wow. Pero bakit sa dami-dami ng profession, doctor ang gusto mo? Dati, wala, feeling ko that was my that was yun yung way ko na makakapag-give back ako. Kasi I get to treat people, I get na uh, alam mo, nakikita mo yung epe, epekto mo sa tao, like sa individuals talaga. Pag-doctor ka kasi. Like, you see them improve, you help them become healthier, and wala, yun yung gusto ko dati. Favorite mo ba science dati, nung mm -hmm. bata? Oh, ever since science kayo ako. Saan ka nga nag-school, shot Ha? Elementary? Sa, di ba ano ka? Phil, Philippine Science? No, no, high school. Pisae ako. Pisaya. Yeah. Mm. Yes. So, Medyo wala din kaming choice. Science lang din yung subject namin. <laughs> so, so napilitan kasi. Pero let's say, hindi ka nag-artista. Willing ka oh. mag-wait nung many years para makuha mo yun. Well, nung bata kasi ako, doctor. Tapos nung nag-high school ako, bumagsak kasi ako dun sa, ano, eh, sa mga subjects na kailangan para mag-doktor. Kaya ah. sabi ko mag engineer ako. Engineer. So, hmm. doctor and engineer, yun yung mga para when I grow up, I want to be a doctor or an engineer. Oh, super panong. Asian, no? <laughs> Hanggang ngayon, gusto mo pa rin ba maging engineer? Yeah. Hopefully. Sana ma-ma... Nandun pa yung dream na yun na hmm. alay mo one day maging doktor ako, uh -huh. maging engineer. Oo. Uh -huh. Tsaka siguro mas ano ngayon, mas dream ko muna ngayon kasi dapat ano eh, dream ko muna one, makatapos one ng, pa ng college. Nice, yeah. <laughs> yun ang una. Yan po namin yung course ko, Eng. Eng? English. Eng. <laughs> <laughs> okay. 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 Two points. Two, Two points. points. Okay. Two points ka. Two points ka. Pero ikaw, uh, Vince, anong sa'yo? Uh, dalawa yung ano ko eh, yung when I grow up. Dati nung super bata talaga ako, artista. Hmm. Then nung high school na iba siya. Sinabi ko gusto ko maging piloto. So, Captain Vince. Captain Oo. Gusto ko talaga lumipad ganyan. May Ikaw yung lumipad, <laughs> o yung eroplano lilipad? <laughs> fly! Li fly, man, baso, <laughs> fly! Ganyan talaga, fly! Ganyan, ganyan lumilipad na, na naman ang isip ko. O paano lum ah, lumilipad? Fly! Fly! <laughs> fly! Di eroplano gano'n? Aeroplano, Still! Pero, yun mm. nga, like, gusto ko maging piloto hanggang sa, yun nga, nag-pandemic. Tapos mm. nagka-chance mag-audition. Pangarap ko naman din maging artista. Destiny. Eh. Destiny. Yeah. Sparkada. Huwag ko tatanggihan, di ba? Yeah. So you're living so, your dream right now. Oo naman. You know, he's living his dream. Sobrang saya ko ngayon. And mission success. Okay, okay. Ikaw? So, ikaw uh, ako please. naman, when I grow up, I wanted to be actually related sa arts kasi my mom is an interior designer. Mm. So I always wanted to be an architect somewhat. Mm. Kaso yung mga schools na something happened na nalito ko na kota course pala yung mga ganon. Sa mga skwelahan na hindi lahat, kahit maganda score mo, counted ka. Hindi ko intindihan na dapat inuuna mo pala yung mga, sub, yung mga courses na, inuuna mo pala dapat kota course bago yung ibang course na madaling makuha. Mm. So, mali yung ginawa ko So, ang ending ko, naging uh, communication ako. Yun yung, yung mm. tinapos ko. But I really wanted to do something with the arts. Yun ako. Mm. Until arts. now, may iba ka pang gusto gawin sa arts? Uh, before, I wanted to do something na like painting or uh, mm. architect. Yun talaga, as in arts. Uh -huh. so, But so, I ended ending? up performing arts kasi... Actor, Still within no. the craft. Staff, no? yeah. within so magaling craft. ka mag-drawing? Uh, before, nung siguro high school ako, parang vice president ako ng art club na. Wow. wow! Nice. nice. Pero to tulad nga na siguro, payo ko sa lahat ng mga, mga ka-ATM natin. Ang skill kasi, kapag hindi mo na siya napapractice, dahan-dahan magiging mapurol ka. So kung may skill Totoo. kayo ngayon, alagaan yan, take care cute. of it. Ayan. That's really true. Ano oh naman, Mike? Anong sa'yo? Ako, mix yung dalawa. Hmm. I want to be an architect and a pilot. pilot um, Before pandemic, I was supposed to enroll in aviation school. Kaso nga, pandemic, mahal na ano tapos wala masyadong demand sa pilots at the time. So, sabi uh -oh. ko, sige, tuloy na natin pagiging architecture. Nag-college nag courses ako until to the point na same time kasi nung gusto ko mag-showbiz. Then, na na-experience -na ko yung mga course, parang sabi ko parang hindi ko gusto at the time and pinush ko talaga yung pagiging showbiz so break ako sa school ngayon business pero sure within me when i grow up i still want to be an architect parang iba pa din eh so naalala kayo ng pandemic ganun talaga parang nagbago eh oo like wala silang hinahire ng mga pilot noon diba kasi wala wala wala, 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 ng ganun noon eh and of course pag fresh from high school, kailangan mo ng assurance na okay tong ano na to. Eh, wala. As in, walang, walang earnings ang pilot doon. Well, luckily now, nakabalik tayo. Sana. Pwede pa din naman mag-aaral, oh, di ba? Mga simulators. Okay, pwede. naman, chess, what about you? Ako, same with uh, Vince. Gusto ko na talaga maging artista before pero it was just really hard kasi taga Zamboanga eh. So Wala dream hanam... come true. Yes. So living her dream, dream as well. Dream come true talaga. And at the same time, gusto ko rin maging ob guy ni. Pero hindi na ako so nag-pursue sa yeah. med. Oo. In ako general. Ako din ng so bawal daw Bawal? Ay, joke lang. Sorry. Okay. <laughs> ano ba? I almost <laughs> Go on. fell for it. But yeah. <laughs> I wanted to be an artist and an ob ni So instead, nag-graduate ako ng nursing. Tapos nag-artista like ako. Kasi dumating lang din. Sparkada! Yeah. Question lang sa inyo ni Vince. Dahil you guys are yeah. living your, your dream. Yes. Uh, anong pakiramdam na, na ever since ng bata ka, ito yung pinapangarap mo? Eh, na nakuha nyo? I mean, you guys are here. At the, uh, para sa akin, super blessing talaga na natupad yung pangarap ko. Pero hindi kasi natatapos dun eh. Yes. Mm. Like uh syempre goal mo noon is maging artista. After noon meron ka namang ibang goal mm. na don din pabunta. like mag best actor ka mm. ganyan. Yeah. Nice. And, oh, Pero related Goals. pa din sa Oh, related industry. pa din. Ngayon lang, sobrang, syempre, nakaka-proud. And, ang sakap lang din sa paramdam na yung family ko, sobrang supportive sila sa akin. Lalo na yes. yung mom ko. Number one Pita, fan ko shout yun. Tita, shoutout eh. sa'yo. Tita Jenks. <laughs> And, Monsters. yun lang. Like, masaya lang talaga ako. Uh, fulfilled. Yeah. Oh, fulfilled. Like, nice one, Ches. Ako naman, it's a surreal feeling talaga. Kasi nga, again, it has something to do from where I grew up which is sa Zamboanga. As in, wala kayo masyadong, wala talagang taga Zamboanga na naging artista. Kung meron man, siguro John Estrada, pero he didn't grow up there. Kung baga, hmm. I think he was just born there. Tapos si Ruru. Ruru, but I think hindi din siya Mindoro namula. Mindoro din si Ruru, eh. Zamboanga. And Mindoro. Uh, uh, oh, oh. so, so, ako yata yung pinaka-first Pure zambuangueña to be an artist? Wow. Yeah. I I could probably safely say I'm not really sure pero I'm so proud of that. So that's why it feels so surreal nice. kasi like parang la almost all the zambuangueños are like wow, how did you do that? Iba yung pride kasi you're bringing along the name of your yeah. hometown. And kahit ako gulat pa rin ako as of now kasi Nung bata ako 10 pa lang ako or younger. As in, gustong-gusto ko na yun. Sa ibang channel, Kids mm, yeah. Show, gustong-gusto ko na yun pero lagi akong uh, sinestop ng dad ko kasi nga, you're so young, madma, malalaos ka lang. Ang yeah. dami ng opportunities before. Tapos, dumating na rin ako sa point na parang, oh, hindi na talaga to yata para sa akin kasi parang nasa 20s na ako by that time early. Ano, parang 20 or 21 and then parang up na ako kasi diba dapat pag showbiz naman dapat you start early, maaga, ma -o, maaga para yeah. alam mo na. So wala, uh, hindi ko in-expect na right after I graduate, darating yung opportunity. So totoo yung sinasabi nila mga ka-triggered na if it's really for you, it'll come to you talaga. Mm -hmm. It'll be yours. Um, wag lang kayo ma-stress about it kasi nakaplano na yan Aba, lahat kay God. We have another question lang din. Yes. For both of you. Wala lang kasi sa, di ba, dream niyo maging artista and sa mm. -hmm. pangyong artista kasi masyad, parang bilis ng buhay natin. Mm -hmm. Like, may like, call ka dito, may trabaho ako dito. Have you had the chance to just sit back and take, tingnan, it take it all take in? Take it all in Take it all in, yeah. Grabe yun. Na parang, yes. kung nasan na kayo ngayon? Yes ah, Eto nga, parang ewan ko pag kay Vince or sino bang friend ko na kwento ko. Parang may dinaanan kaming road. And then, alam! Iiyak na naman ako. Okay lang Okay May dami naman tissue dito. Hindi kasi dinaanan naman yung isang road. And I remember na way back 2019 when I tried na maging artista, yun yung tinirhan ko na nilalakaran ko lang talaga yung kung anywhere I would go. Tapos, like, nung dinaanan ko siya ulit recently, na naging emotional ako kasi, wow, I'm driving my own car na. Yes. Like, that time. Well-deserved. Like, Oo, oh, oh, tapos, like, na-afford ko na. Congratulations, Good Charat. job. And then, na-afford na ko na yung mga bagay na gusto ko. Yung mga ganun. Kumbaga, I'm living a comfortable life and I'm doing the things that I... I have always wanted to do which is to be an artist. So parang wala sobrang who thank you Lord kasi not everybody is given the opportunity to do what they wanna do in yes. life. And you baga, did this with all the hard work and dedication. Yes. Masasabi mo bang ba passion mo talaga to? Yes, pag artista, let's be honest. Pag nagsisimula ka naman as an artist, hindi naman malaki sahod mo, hindi yeah, naman mm -hmm. malaki yung May struggles yung, Yes, struggles din. Yes, kumpara sa first talaga alam niyo ba mga ka-triggered? Risk talaga, di ba? Zamboanga ako. Way back 2022, pinalipad kami dito for Sparkada. Ila-launch daw kami as Sparkada. sugal Sobrang sugal. Kakagraduate ko lang noon And my parents didn't support me financially kasi my dad was like, oh, you really want that? You really want that? So, ikaw bahala. Mag-finance sa sarili mo niyan. Oh. So, so sarili-sikap wow. talaga just to... Yeah. Tapos okay. I didn't know anybody here uh, sa Manila, sa Luzon. So talagang shocks. Pagbaba ko ng airport, 'yung mismo. Yeah. yeah, 'yung mismong co-manager ko si Attorney James. Hi Attorney. Ayan, hindi ko rin siya kilala personally. So parang hindi ko alam if this is real, although nagwo workshop na tayo, 'di ba, sa Zoom. Mm -hmm. Pero oh shocks, but what if may mangyari sa akin or whatsoever? So talagang sugal siya and I only had this amount of savings. Hmm. And then I had wow. to think of rent, I had to think of my daily expense like food and everything. So pretty much hindi ko alam paano ko siya ginawa and wala rin kasiguraduhan na magkaka-project ako. Kasi Ito. to be launched as parkada lang eh. Diba? So I didn't expect anything but because this is really my passion, willing akong sumugal, willing ako mag-take ng steps to get where I want to be. Pero nung pero nung high school ka, uh, never ba nagka-instance na magpalit yung dream career mo? Alam Especially mo. nung parang oh. sa kanya parang hindi kasi 'di ba, bata pa lang, 10 pa lang 'di ba, yeah, sabi mo. Actually, in... both of you. uh -huh. Kayo yung dalawa, you always wanted to be where you are oh, right like, now. Kasi sa akin nung high school ako, nag-iba siya eh. Hmm. Na gusto ko maging pilot eh. Nung, nung bata ako, nung, nung mga kindergarten yeah. ako, gusto ko may artista, mga 10 years old. Pero nung medyo tumanda na ako, nag-iba yun. Hmm. Tapos doon ko na lang na-achieve yung maging artista ah. nung siya sa akin. Kung ah. ano din ang available at the time, Vince. No? Oh. So, oh. Siguro sa akin, hindi nagiba May dumagdag lang sa gusto ko. Sa so, mga gusto mo mangyari so, sa buhay mo. So, kumbaga, ah. top one ko, artista talaga. And then, pumasok na lang yung pagiging ob ni pagiging okay. fall nurse. Back, fall, back. back. Hindi ko alam din if like talagang minanifest ko na maging artista. Pero all along talaga, sabi ko, Mararating ko talaga 'to eh. Alam ko talaga in my gut feeling and everybody like even my classmates. Kahit wala pang workshop, workshop or anything, they were all like, alam mo magiging artista ka talaga. It's because of your determination. I I oh. I don't know eh. Because of your passion technically, yeah. I think. And the Maybe. Pero, Alam mo kasi kayong dalawa, you guys are living your dream right now. Tayong tatlo naman, uh, iba yung mga sagot natin sa ginagawa natin ngayon. Yeah. Uh, for us three. Mm. Ani nagbago sa atin kaya naman nandito tayo ngayon sa industry na 'to. Kasi silang dalawa Malinaw sa kanila, bata pa lang, okay, gusto kong mag-artista. Mm. Tayong tatlo, uh, architect, also ikaw, doktor, mm. uh, uh, piloto rin. So ako, artist naman, architect. So ano nagbago sa atin, the three of us, na napunta tayo dito sa industry? What made it change for us? Sa akin, siguro, oh, related lang kasi sa sabi, sabi ni chris yeah. Doon sa Davao, kasi, mahirap eh. Di, like, hindi siya naging possibility in my head. Hindi accessible. Oo, oh, na kaya kong maging artista. Like, oh. never pumasok sa isip ko. Kasi hmm. wala naman... Wala naman audition doon. Wala naman <laughs> audition doon. Tsaka mapapaisip ka, parang, ulol, ang taas naman ng ano mo <laughs> oh, eh. Parang diba? ganun <laughs> eh, no? <laughs> parang doon -do ng TV, tos nandito sila shoot. parang paano ako pupunta doon, men? Uh, oh, sino so, mag-discover uh, sa akin? Uh, Oo, oh, parang man. never siya naging option sa akin. So, hindi ko rin siya naging dream. Talagang, I thought na, kung ano yung practical na dreams. To be a doctor, well, I guess, uh, there was passion behind it too kasi yeah. you want to help people, uh -huh. but, Naging dream dream ko siya at first kasi that was what was accessible for me. So you went away from the pack. Kung bagay, you're the black sheep na you decide to go on your own path. I I guess so. I guess. I yeah. guess. Kasi... What made you do that though? Dahil naging passion mo na rin or well, interest? Curiosity? I was always interested sa pagiging artista or sa, sa arts. Kasi, kasi sa artista, sa acting. Entertainment. Yeah, what, entertainment. Entertainment in general, like sa acting, pag like anything with the arts. Kasi yeah. I, came, I come from a science school eh. Yeah. That's something na di na naman talaga namin na-explore. Rare na talaga eh. Mm -hmm. Diba? Oo. It's rare. Parang di, di na-explore yung side na yun doon. So, nung nagkaroon ako ng opportunity to go here, na nag-discover ako doon, parang I thought na, wow, that's a nice change of pace. I get to try. I get to explore this side of me. And then, nung dumating na ako dito, na-realize ko na, eto, gusto ko naman yung ginagawa ko. Ang galing kasi ang nagsalita sa'yo yung puso mo, yung passion. Of course you're using your head na ano, Pero you really chose to go the artist. route Na rare Kasi science student Matalino Bound for excellence na in the science field Parang you would think na Science te te technology Ang babagsakan mo Kasi nag-science ano ka na eh? Pero, mas pinili mong sumayaw, hmm. artista. Uh, Kasi, wala, nahiligan ko na rin eh. Dito ako dinala ng... Nang ihip, yeah. din ihip ng hangin. Dito ako dinala ng ihip ng hangin. Okay. Dinala ng buhay. And you have to be thankful for oh, that. and so thankful ako sa lahat ng opportunity yeah. na binigay sa akin. Uh, and dumating yung opportunity na yun na hindi ko in Mm. you know, and sometimes it happens na even if you don't know where you want to mm. go, pero life really leads you to kung mm -hmm. saan yeah. ka talaga dapat. Pero no? you need to go with the flow eh. Kasi sometimes yeah. sinasarado mo yung opportunities yeah. na yun. Wow. Pero with you naman, yes, Mike. Sorry, sorry comment no, lang no, doon. No. Sinasabi nila, minsan, pag tinanggihan mo yung mga opportunities na ganun, mm. blessings yun eh. Parang, kumbaga, it's a sin almost na parang binigay sa'yo yun. An opportunity mm. that not everybody gets. For example, pagiging artista, ang hirap magiging artista. So, if you get that opportunity to just try it out, to give it a chance, you should really do it or kung ano man yan. Kasi nga, parang, ang hirap din na tanggihan yeah. mo, eh, sayang eh. Iba? Oh, kaya bilib na bilib nga ako sa stories nyo eh. Kasi, yung ibang tao, parang, pag kunwari, nag-course ng marketing or yung... Yun, sa, na yun. Oo, oh, parang, sayang yung pinaghirapan nila. Yeah. Yes. Yun yung iniisip nila na sayang yung pinaghirapan ko. Bakit ako... May mga doubts. Oh, so <laughs> sobrang bilibaw sa inyo. Pero what about you, Mike? saan at what point ka nag-pivot? Kasi sila dalawa, again, living the dream. Ito, of course, high school, nung science high school niya. Yeah. Ikaw, anong time ka nag-pivot na, okay, try natin nung no artista. Kasi, yeah. Um, uh, alam mo, nakaka-inspire yung mga stories. Kasi ngayon ko lang ito napakinggan yung <laughs> individual <laughs> sides natin. Ako din, similar to Cheska, sinugal ko yung pagiging in Canada ko. Na, I mean, my parents and I migrated to Canada for like eight, 15 years na kami dun eh. So, kumbaga, settled na talaga kami dun. Gusto ko lang umuwi for vacation, And I started off with live streaming uh, for for a reality TV show dapat to oh my god I think I remember yeah, you I think sa, we were on the same exactly sa competition yun yeah I think I also yon. like yeah and it was as in pure oh, ano okay. lang sinabi niya okay. na ako ng dad ko mag audition ka try okay. mo lang Uh, sabi ko, okay. eh, pandemic, malapit na mag-pandemic na. So, bored lang ako sa bahay. Pero pilot pa rin ang gusto mo, at this point. Ano, ano architect na to. Architect pa rin. E, As in, enroll na ako sa okay. architecture. Kaya talagang big switch na tinanggihan ko yung school route. Okay. So, sabi ko sa parents ko, try ko lang. And then, nagustuhan ko yung live streaming. For me, doon ko talaga masasabing I developed a passion because it wasn't necessarily nag-umaarte na ako, sumasayo, nagpe perform No eh. It was just me talking to people and seeing the interactions. That hmm. made me fall in love with it. And I asked my parents, can I take a gap year para lang I go on a bigger platform? At sumugal ako sa Pilipinas having Ooh. no connections. Ha. I mean, I had a manager Similar lang. to Cheska rin. Yes, May one manager year... lang kami both sa Cornerstone. Pero networks wala pa talaga. So itong pag-uwi ko during pandemic, sabi ko let's just try, it, try it out, mag-audition ako. Pag wala, uwi ako, aral na lang ulit. But luckily, again, thankful din ako kasi dito din dinala ng hangin. baga na, over well here now. So, yeah. so yun yung point na nag-pivot ka. Pandemic was a, Some of us, I think pandemic Saluro. yung pivotal oh. point. Uh, yeah. mm. Yung sa akin naman, iba naman yung case. Kasi kung kayo, pandemic yun na pag -decision na na, okay, I'll try, susugal ako. Yun yung word na ginagamit Susugal ako. Yung sa akin naman, nung college ako, um, way back when, I uh, wanted to do something with the arts. Kaso pagdating doon, wala pala sa school na yon. So, trinay ko lang. Okay. Sabi ng friend ko, try mo mag-theater. Kasi performing arts. May arts pa rin. So, trinay ko siya. Hanggang natapos yung buong college life ko, yun yung ginagawa ko. Tapos pag-graduate ko, sige, try natin. Yun yung naging passion ko for a while. Pero, naamin ko ngayon, pagdating sa theater, hindi naman talaga ganun kalaki ang kinikita ng, I don't know ano if you... Dito, sa Pilipinas. Lalo na dito. I'm sure meron oh. tayong mga kaibigan na taga-sparkle din na minsan the theater, baka nasha-share nila na yung ganun na it's not, hindi siya ganun kalaki ang... Si Thea. Kung mga ka-ATM natin dyan. Mga ka-ATM natin. Yeah, Ayun. Si Thea. Tapos, eventually, nung time na, so, there was a time, I think, 2018 or something, ayoko na. Like, sabi ko, okay, wala naman akong pupuntahan dito. Gusto ko na sanang mag, mag-corporate uh, mag job. Then, mag-corporate mm. ladder, mag mag ladder na. Tapos, sakto, nung pasokuna ako, nung pasokuna talaga ako, uh, nag-inquire lang sa akin. Never met the guy. Uh, first time ko lang siya makamamit Tapos, I think it's for Cine Filipino Festival. Director siya ngayon. Siya yung director ng Maka. Si Director si Rod. Director Rod! Ah, Direk -Rod! Rod! Siya, yung, Hi, siya yung una kong katrabaho and first ever full-length film ko. Nung pasokuna ako, nag-message lang siya na, Hey, Mix! Timing. oh timing. Nakita kita sa ganito winning ka ba to read lang? Tapos after nun, hindi na ako nag-stop. Nagtuloy-tuloy na ako. Nice na, one. Na, na, so, nice. Solid. Siguro masasabi solid. natin, for some reason, You have to grab the opportunity talaga. Yes. Yeah. And for some reason, you have to really hope for the best and hmm. it'll come eh. Yeah. I mean, kumbaga, some of these things, unexpected, pero nadala tayo dito and we can say we're all thankful naman. Yeah. Galing din, no? And, Now, we're all together pa. Uh, yeah. So, yeah. I, I triggered na. Yeah. <laughs> <laughs> Pero alam mo, nakikita ko lahat tayo ngayon, may passion tayo sa ginagawa natin. Yes. Pero okay. syempre, with the times ngayon, meron tayong, hindi naman sapat na bubuhay lang sa atin yung passion. Of course, kailangan hanggang, din maging practical. Yung movie, so, How, The House of Us, hanggang kailan mo ba gagamitin yung passion na yan? <laughs> Ayan. Oh, okay. So, okay. Pa <laughs> Ayan. Mapapakain pa tayo passion na yan. Mapapakain pa tayo ng passion na yan. Kaya wow. naman ngayon, eh, syempre, ang tanong nga ng mga nandito ngayon, praktikalan at diskarte na lang daw ang laban sa generation ngayon, okay lang ba na hindi makakuha ng diploma? I think Malaking that's, topic yan, no? Yeah. Can uh, I say something? Diploma or no diploma? Do you no need, diploma? need to go to the structured na dapat, hindi, grade school ka, high school, college, diploma, or street smarts ka, diskarte, okay lang ba? Kayo, can anong opinion na doon? Can I say something? Yeah, go chess. Okay, in my opinion, kasi, um, diploma, yan yung kumbaga dapat yeah. 'di ba ideal sa ating lahat dapat magka-diploma tayo but then diploma ideal lang naman siya pero, kasi, syempre, para may fallback tayong lahat, trabaho, ganito, ganyan, corporate ladder, yeah. and all that stuff. Pero, importante pa rin talaga sa buhay na alam mo kung paano ka mabuhay, paano mo bubuhayin yung sarili mo, which comes in yung diskarte. Kasi, marami naman kasing tao na hindi, wala namang diploma, pero tingnan mo, ang yaman-yaman, sobrang successful sa life, narating nila yung gusto nila. Dahil sa diskarte nila, alam nila yung mga do's and don'ts in life, alam nila kung ano yung gawin. But, also, mas mabuti 'pag both kayo may diploma and discarte, 'di ba? Oo. Pero sa akin naman kasi na Pwede kang umaman gamit discarte lang, pero 'pag may diploma kasi it helps you get your foot in the door kasi. Yeah. Makes it easier na na magsimula. Tsaka kung kahit anong mangyari, yung diploma kasi, yeah, fallback mo talaga siya. Pwede kang mag-apply ng trabaho as long as may diploma ka. And ako rin personally

kasi, you know, when we fall, we need to, to get back up. Okay. Well, well, sa akin yun. naman, sa family ko, importante talaga na makagraduate. Yun talaga yung sinabi ng dad ko, hindi ka mag-aartista hanggang sa hindi ka nakakagraduate. Pero sa awa ng Diyos, pinagbigyan niya ako na pagsabayin yung school and yung pag-aartista. And nakita ko din naman yung value nung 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 education na yun eh. Like, ngayon, nagagamit ko siya sa business, ganun, since marketing yung tinapos ko. And para sa akin, sobrang importante talaga ng, ano, ng diploma. Sobrang importante. Yung, yung diskarte, eh, matututunan mo lang din naman yan sa mga taong kasama mo eh. So, para sa akin, Huwag niyo problemahin yung diskarte, problemahin niyo yung diploma. diploma. Kung paano kasi mo yun yung mahirap. Kasi yun yung mahirap. Uh, how about you, Michael? Hmm. Ako kasi yung opinion ko dyan, hindi lang diskarte ang kailangan pag, pag, pag you're choosing the route not to get a diploma. Kailangan mo tsaga. Kasi limba, pagiging artista, you don't get income as much as fast. Like especially... And, and as often and as regular na... Yeah. Itong struggles ng mga aspiring actors, freelance, like us, freelance, uh, freelance Na pag when you're at starting talaga, it's just like the corporate ladder, you're starting. you Ganun talaga eh, you're starting pa lang. Starting wage, starting everything. So you, you really have to find ways na kumbaga kailangan mo magtiis eh. There's certain things na hindi mo ma-afford ma agad. Eh sa, mo, sa industry natin showbiz right so kailangan laging pogi lagi ano you have to buy clothes so may pagtiyaga and diskarte ang kailangan and if if you go this route you really have to be determined kasi pag pag ganito <laughs> konting ano lang mawala agad sa'yo lahat eh hmm. maga konting mali lang wala ka na hindi ka na pwede maging artist star if you may, don't do good on your show wala na next person na in line actually sa mga nanonood dyan, hindi nila alam but mga artista, we're very disposable people nga eh. Yes. And, and I don't dami. think you guys realize that. And that's, That's a, a sad reality. Yeah. Pwedeng a sad Ang dami-daming mas pogi, ang yeah. dami dami-daming mas talented. Yeah. Eventually, exactly. may mga bago ng gen, ano na, gen, yeah. ano man, gen at Z, at Z uh -huh. ano yung sunod na. Showbiz natin? isn't oh. forever. Yeah. At meron yes. ring, hindi naman ganun ka pogi, hindi naman ganun kaganda. Pero dahil sa sipag, tiyaga, and determination Tama. nila, hmm. boom. Tama. And comes with luck, boom. Oh, yeah, tsaka malay nyo. Bigla kami palitan ng host ng ATM. Wag naman, wag naman. Wala mo na ano. Wag naman ganoon. Sana hindi mo palitan madagdagan. Madagdagan. Next episode eh no biglang iba na. Oo. Ba magugulo ako kasi sa klase Ganun lang kadali, ganun eh. Oh. Yeah, pero pero kung masasabi ko sa diploma, siguro yan talaga yung formula. Okay. I mean, it's good. That's why I idolize Tried Marvins. and tested, proven to work. Yeah. Kung Oh. Kumbaga, it's, it's, yeah, you're not gonna, everybody goes to spa. Uh -huh. it's, it's the norm mm. for everybody right so if you want to play safe ganun talaga but eh, pag nakuha mo yung diploma not necessarily play safe ka na your whole life oh, you, you can, can do whatever you want yeah, yeah. Oh, okay. but it, it's just like a good foundation that's That something true. I still want like you guys have diplomas na ako gusto ko talaga makatapos pero mixing it both passion and diploma mahirap eh So, Time yung kailangan. Maganda yung mo kasi pag after mo makuha yung diploma mo, wala ka naman ng structure eh. You're on your own. Yeah. Kung anong, yeah. How you want to use your diploma, kung anong discarte mo, pwede mo nga siyang pag i eh. Yeah. Kung paano mo gagamitin diploma mo, yung experience mo sa school with oh. the real world. Yeah, ang debate yeah. lang dyan is ba't kailangan pagawin ng calculus? Yeah. Ba't kailangan pagawin ng mga certain genometry. subjects? Pero yes. for me kasi ganito, ang um, for me, ang school or diploma, para sa akin, a uh, couple of things with school. Number one, uh, mahalaga ang skwelahan kasi at the end of the day, meron tayong structure sa lipunan na to na we yes. base everything on certain merits yeah. na kailangan na ikita ko sa papel. Ano ba yung, paano ba kita huhusgahan sa grades mo, sa natapos mo, ano ba yung mga orgs mo nung college ka, whatever. Yeah. Number two, ang skwelahan para sa akin, kaya medyo mahalaga rin siya, at hindi to tinuturo sa skwelahan, pero depende kung saan kang school, but sometimes, yung connections. Totoo pinag pinag-uusap, pinag-uusapan yeah. natin uh -huh. kanina yon about business kanina may uh -huh. sinabi kayo na may mga mag magbabarkada na kapag sila ng business or something. Uh -huh. Most yeah. likely schoolmates 'yan mga 'yan. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Most, Most of the time, expertise yan ni Vince. Ah, partner ko sa si Nashville, ano? The LSU. Uh, schoolmate ko siya, best uh -huh. friend ko. Yeah. Diba? Uh -huh. So, yeah. malaking bagay yung connection. Finally, siyempre, I think uh, pagdating sa street smarts or diskarte, eh, palagi ko naman pagdating sa education, I mean, schools teach you how to critically think. Pero sa panahon mm. ngayon, internet. You could But, Google most of the things. Pero yeah. iba pa rin pag dumaan ka sa eskwelahan, matututo Ito. ka paano mo salain yung... Yes. As you apply it yeah. to your everyday yeah, yeah, yeah. life. For example, like calculus, algebra, hmm. Yung mga problems na diba ang hirap yeah. na kailangan mo i-substitute, substitute. substitute yeah. case. I've never applied it in my life. Really? Uh -huh. Pero if you look at it as an analogy, parang uh -huh. there's certain things that it shows you that you tackle a problem by multiple ways. Eh. Diba sa isang uh -huh. formula, may pwede kang, may, may formula ka nga. mas uh -huh. May problema ka sa itong buhay, may formula ka pwede i-solve. Uh -huh. Or kung may isa substitute ka, pwede gawin. It, hindi mo lang ma-realize hindi lang siya about the numbers. But if you take it to account, it teaches the brain na we can move different ways. Iba-iba ang uh -huh. attack. Yeah. Uh -huh. So, pretty much, school is like a training ground for everybody. Mm -hmm. on yeah. Like, para yeah. sa life. teaching us how to live with structure. Yes. sa eskwelahan yes. So naman, iba-iba naman tayo ng background. In fact, for real world, ganun din naman sa totoong uh -huh. mundo. Mm -hmm. Hindi naman lahat pantay man ng wavelength. Eh, ito, ito ang thoughts nyo. Ah. Uh, school kasi, ang iba sinasabi na parang wag tayo masuck sa school system na may test. Yeah. Puro memorization. Kasi sa totoong buhay, hindi ganyan. I don't know. Eh. What are your thoughts about that? Na... Kasi mm. time is the essence, right? That time is important. So you need to, kung kaya mo na mag-business agad, mag-business tayo. Kayo ba? Ano mas Sige. importante sa inyo? Ayan, Sean. Wait, Darla. Anong mas importante sa akin? Like what? Like, mas magtuloy na agad sa passion or uh, take your time with school first? Um, as long as kaya mong isabay yung school, isabay mo. Sabay mo. Yun lang yun. Kung gusto mo yung passion mo, kaya mo na may isabay yung school, go. Pero kung at times na siguro mga compromise ang isa, well you have to weigh your choices na talaga. Pero as much as possible kung kaya, gawin mo. Ako, oh, para sa akin, depende din 'yan sa situation ng tao, hmm. lalo uh -huh. na kung kunwari kung may pera naman kayo, ganoon. I eh, differ mo yung passion Yun uh -huh. na nga yung safety net mo may pera kayo. Oo, di ba? May safety net ka na eh. Okay, okay. May may gawin mo mo. na muna ano ni gusto mo. Kaya yun lang din yung mga parang advantage kapag nanggaling uh -huh. ka sa ganung family. Pero para sa akin naman, importante talaga yung ano, yung yung diploma. Oh, hmm. uh, chat dagdag ko lang din, sabi mo mga dependent situation yung kasi. The ability to choose if you want to choose your passion or just this job that you're not really passionate about. You need to have the means to be able to choose it. Oh, eh. uh, totoo. Hmm. Kasi kung ikaw wala ka naman talaga wala ka wala kang karapatan oh. pumili. Oh. Hmm. oh. Uh, sa akin naman ito, simpl simpleng tanong lang to kayo ba guys, naalala nyo ba yung mga, meron ba kayong teacher na naalala nyo hanggang ngayon? Uh Oo. -oh. A teacher yes. na kapag-assess. Teacher. teacher. Yes. So I think dun pa lang, effective na nga yung konsepto ng school eh. Kasi hindi naman lahat ng bagay, palagay ko, natutunan mo sa magulang mo. Meron din mga bagay na, example, yung mga memorable teacher natin, meron na tumatak sa atin na okay, naturo sa akin teacher ko to. So for me, kaya, pero agree pa rin ako na dapat balansa siya ng diskarte, pati, ano, uh, school. Yeah. Ang comment ko lang sa school system, grades don't define you. Uh. Yes. Exactly. Don't uh, let grades control your whole life. Kung baga, if you fail at a certain subject, hindi ka magaling sa math, pwede kang magaling magsalita lang. Oh. And layo na ng marating mo dyan. It's, again, by determination, by tiyaga, by, uh, by everything. Yeah. And focus lang din kayo, guys. kung nahihirapan man kayo, just focus on what you feel like need mong isolve at that moment. So, kumbaga, pag hindi mo naman sobra do, super duper kailangan pa ng pera, eh, di tapusin mo yung pag-aaral mo. Pero pag tingin mo, kailangan mo na talagang magtrabaho dahil wala ka ng parents or something like that, then go do Situ something about shell. it. Situ yeah. Uh -huh. Ngayon dahil pinag-uusapan natin yung passion. Okay. So sa isang movie kay ni Catherine Bernardo, may line na hindi Ay, tayo <laughs> mapapakain ng passion. Hindi okay. ka mapapakain ng passion na yan. yan! Hindi tayo mapapakain ng passion na yan. But does your passion have to die? So you can shelve it, I think. Shelve it. No, that's a nice way of putting it. Shelve it. Wow. it. But I when love, is it too late? late word, when is it too late, Shante? To huh? Shelve it. When is it too late? It's never too late to shelve your passion. Yeah, it's para sa uh, eh. na, para na diyan lang muna. You can access it kasi anytime. Kahit yung mga well, Practical. yung mga lola na nakikita mo sumasayaw sa yoga diyan yung mga kahit nga yung mga nagte-TikTok. Alam mo yun, it's never too late to pursue that kasi yung passion naman na yun. You're doing it because you love it. Eh. You're doing it because you have fun. Yeah, so, walang it's never too late to pursue it kasi you're doing it for yourself naman. Eh. To feed your soul. Ha. Huh. Yes. Eh paano pag gusto mo magartista pero 60 ka na? Chanel mo lang. Well, I'll give an example. Uh, dali de Leon. Yeah. Didn't she grow That's up true. in showbiz? No, but ang tagal niya, si Miss Dali na, kainuman ka pa before yun, tagal niyang ginapang yan. And then, finally, she got a Di big break. Hindi siya sumuko. Hindi yeah, siya sumuko. Yeah, but what I mean is that what if hindi ka talaga artist at parang hmm. ever papasok since ka pa gusto lang. mo, papasok ka pa lang. So, That's right. Choice ah, mo na yun. Yeah, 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 choice mo na yun. Yeah, yeah. Kung matanda ka pa, subukan mo. But yeah. usually, uh, celebrities or artista, it's too late talaga if you're old because there's certain ages yeah. Na pero na kaya. Siguro probability-wise, uh -oh. baba. But uh -oh. you say na hindi mo ma-achieve yun, wag naman tayo uh -oh. masyadong pero, mm -hmm. pessimistic. Pero, kunyari, I don't wanna put words into Miss Lolly's mouth. Yeah. Pero I assume na it's her passion to act. Yeah, it is. Kaya siya tumagal ng ganun. Yeah. Ibang usapan uh, kasi yung dumaki ka na, Iba naman yung gusto mong maging showbiz. artista, hmm. gusto mong maging sikat na artista sa gusto mong umarte. Tama. Exactly. At kung passion mong umarte, kahit 75 ka, pwede kang umarte. Exactly. Follow-up lang ako ah. For you guys, how is it, how important is it to love what you do? Very important. Very important. Kasi hmm. yan yung magpo-fuel sa'yo eh. Kasi along the way, there's gonna be a uh, lot of obstacles talaga and sometimes a lot of doubts within okay. yourself na parang mapapaisip ka na parang I, even I myself, na dumadating yan sa akin na parang para dito ba talaga ako or what. Pero see, I keep coming back because I love what I do. I genuinely love what I do and it makes me happy. So what? Kahit may isang job offering na 1 million per day, tatanggihan mo yun para sa trabaho mo ngayon. Tate, anong job ito? Like let's say, <laughs> <laughs> <Okay. laughs> itirasado na. So itirasado na. Nakita na. <laughs> niyo, handang-handa na siyang oh, bilis, di ba? Wait lang, anong job ito? Halimbawa, it's a degree-based job. Corporate siya. Ugh. So you have to work in that office. You don't really get to do arts. Yeah. Pero 1M ka per day. Imagine na lang earnings. So, na Willing ka ba i-shelve yung passion mo? Oo. Uh, Sa kanyang halaga, uh -oh. lahat kaya kong i-shelve. Oo. Ako uh -oh. gagawin ko rin uh -oh. ito. In like 10 years. Exactly. So siguro that's the answer na you don't have to let the passion die but uh, what's available. It's like, uh -oh. Uh -oh. Di ba yun yung sabi ko kanina na parang do what you think you need to do at that moment? Truly. Yun. Tsaka pagdating nga sa passion, I guess yung shelving din, iba rin yung passion sa career Kasi, yeah, sabi mo I can shelve my passion. Pero syempre, may mga career na may timeline talaga na, uy, uh -oh. at the age of ganito, hindi ka na pwede maging ganito. Uh -oh. diba? syempre, Actually, kung, uh, sorry, sorry. Nari, oh, okay. oh, okay. 60 ka, uh, hindi ka na pwede maging leading man sa patuitams. Diba? <laughs> oh, <laughs> so, so yeah, at least may contextualize natin. Oh, so, ay, maka nga pala. Uh -oh. para But pera or passion... May story ka, mix eh. Oh, dahil binanggit mo yung job. <laughs> binanggit mo yung job kanina, di ba? Binanggit mo yung trabaho na nag-offer ka kay Cheska ng oh, 1 million. Uh oh, -huh. Diba? Oh. So ito, Meredith story tayo about a job din. Uh, oh. Go. 1 million din. 1 million din. Yeah, From Reddit naman to. Game. Passion? Hey, I hate my job actually. <laughs> <Sorry>. <laughs> <laughs> hey, hey, hey. Pero yeah. magaling ako dito. Pero pera lang din talaga. <laughs> so ang kwento... Ito yung job ni Cheska na, na 1M. So ito yung kabuha ang kwento guys, mga trigger trigger no? Our head of IT engineering department told me this. Hindi ranta. ha-ha-ha. <laughs> Parang malito yung ha-ha ako. Realization lang coming from him. I admire him kasi ang galing niya sa work niya. At at a young age, head namin siya. So, tinanong ko siya kung sa, during casual catch-up, if yan ba talaga yung passion niya? Ang reply niya ata ay, passion? Hehehe. Dapat ko na lang yung ano. Sige, ikaw na lang magbasa nun. Hehe, -he. oh. I hate my job, actually. Hehehe. -he -he. Pero magaling ako dito eh. Pera-pera lang din talaga. Haha. -ha. He added. If hindi lang ako breadwinner, gusto <laughs> ko mag-break kahit isang taon lang. Kaso wala eh. Meron, may, may three akong scholars. Boy set. Hahaha. -ha -ha -ha. -ha. <laughs> May A radyo. <laughs> <laughs> radyo. Laka, laka na nung Radyong radyong-radyo tayo. <laughs> may, may gusto raw talaga niya. Uh, mas gusto raw niya talaga mag-work dati sa call center. Kaso, pera ang kailangan niya. Kaya kahit ayaw niya ng programming, inaral pa rin niya sa hiking na lang daw siya bumabawi. O, oh, yun yung naging passion niya. Medyo nakakaralito ako kasi, lol, medyo ayoko rin ng work ko. Pero I don't hate it. If my choice lang ako, babalik ako sa analyst role. Kaso wala eh. I need the money. So, anong reaction nyo sa mga taong pinipili yung money speaks. pera over passion? Gabi, ang galing nila. You na. know what they say? <laughs> diba? na sometimes, sana yung passion mo nakaka-generate ng pera. ba? Diba? Mm. Yun lang naman sasabihin. Yeah, but look <laughs> at them though. <laughs> They're earning. <Hello>, sorry. <laughs> sorry. <laughs> sorry. <laughs> Bitin na. Alam niyo, sige. Ako na ako na magsasabi ng mga taong nag-reply. Total so, na nabitin uh -huh. tayo sa Sagot ni Cheske. Uh -huh. So may mga sumagot sa post na to. So basahin ko yung isa, basahin ni Vince. This is me. I don't hate my job, but you won't see me doing it outside of work for fun. I just happen to be good at it and it pays well. I write, uh, I write and do stand up on the side, but those pay shit except for a few people who are exceptional at those. So dapat nag excel ka sa passion mo para kumita ka talaga ng pera. Next I might be good enough to eventually gain decent money, but why should I gamble if I already have my life stable doing my day job? I'd rather not be starving artist and get a good and get good at my own pace. And when I feel like I'm sad and I'm not pushing for my passion more, I look at my payslip and then my family and it's all good. <laughs> so, pera talaga mo oh. for this reply. May isa pang reply. Ito naman yung isa. Find the job that you are passionate about. and you will never work a single day in your life. It's not always true. I would say, find a job you can tolerate so you can do things you are passionate about. may kilala akong ganyan, Mare. oh Na naging theater siya. Tapos, he has like, parang may day job siya sa bank. Yeah. Si Jack to. Uh, Kaibigan natin si Jack. Mm. Uh -oh. Tapos wala, ano lang, parang nasabi niya na tinatolerate niya yung day job niya so that he's able to do theater at his night. Passion. Kasi that's his passion so, he still needs to live. Oh. Kaya, think, dyan, sabi ko na, pwede mo naman pagsabayin. Kaya, bilib lang din ako sa mga taong ganun. Go. Yes, I feel like he's on, he's, he's okay. Kasi, kumbaga, nasa middle siya eh. Mm. He's not do, doing things, like, he's not doing too much on one side. Kumbaga, let's say, kasi diba sabi nga nila, too much of a bad thing, ah, too much of a good thing is a bad thing. So, pag too much ka nakafocus sa passion mo na hindi naman nag-generate -ge ng money, and then that's bad. Kasi mm -hmm. you're not already thinking of your livelihood, your lifestyle, the future, of, uh, you know. or the future. So, parang since nasa middle siya, he's doing his, uh, he's doing his work para makapag-enjoy siya ng passion niya. So, he's in the middle. He's good. I think so. I don't know if you guys remember this, yung so workshop si Sir Anthony Pangilinan, Sir Anthony, sinabi niya sa atin na sa industry, there's many things. There's soul singing, there's acting, there's singing, there's dancing. Newscaster siya, di ba? And he tried out singing. And then, may nagsabi sa kanya na magsasucceed ka ba dyan? Makakuha ka ba ng award niya sa singing? Because he likes to do it. He likes to sing. Mm -hmm. But will you get an award? Will you be the best singer in the world? Mm -hmm. He answered, per, like, honestly, said no, di ba? Sabi niya, then don't then stick to what you're good at. Kumbaga he's trying to say na we get it you love it mm. but at the same time if it's not gonna benefit you that much make it a hobby yeah mm. make it as a balance of your from your work life Kumbaga mahal ka niya Ay, mahal mo siya pero hindi kanya mahal ganun wow yeah oh okay. yeah pwede Quote ah, from Vince ganun. Maristella Wait, bakit bakit yun ayan ah, yeah. explanation please explain Explains. alam mo parang ano lang parang mahal mo yung something tapos so di nababalik sa yo It's a one-way... Yeah, one-way thing. One uh, one love niya yung singing, kaso hindi Pero lang siya... Hindi niya babalik. Walang ibabalik wala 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 yung pagmamahal singing, na yun. Hindi siya mahal ng singing. Yes. Oh. So, at the end of the day, kailangan mo kumita. Correct. Ah. So, mahal siya ng ibang bagay. <laughs> sa akin no. sa ganitong mga cases, tulad ng binasa natin ng na Reddit story, I think ang dapat natin mapulot dito is to diversify. Kung ah. ano man ang ginagawa mo, nice one. Yeah. kailangan you just don't sure. stick to one. For example, kanina may sinabi ka na naga-artist na ka but you also have a business. Mm. Alam mo, you need to diversify. Whether corporate yan, you diversify do something. Diversify your income. Your income your or your, yes. your hobbies. In investments. Ito pa, may TikTok. Uh, alam mo yung mga nag-i-interview sa kalye. yeah, uh -oh. yeah May isang sininanong na bakit siya mayaman now? Uh, he told his life story. Nung una daw, nagtsaga siya. Parang small job para lang makakita for capital for the, his business. Mm. Mm -mm. Nagawa niya na yung business niya. Nag-flourish kasi passion niya yun eh, So talagang mahal. Pero oh. may time sa tiis. Isipin na lang din natin na yung work na ganyan, if it's earning good money, siguro it's part of the process. And you have to trust the ah. process just like Sean's shirt. Yeah! Yes. Trust the nice process, one. gang yung parang ginawa ko, like parang nag-risk ako, hmm. na nag-ipon ako I yes, was in college, yeah. para to fund myself here sa pagiging artista. Mm -hmm. And now, na nakaka-generate na ako ng income from being an artist, naka-invest ako yes. sa yes. sarili ko yes. para sa gusto kong gawin sa buhay. Hmm. So, depende wow. din talaga. It's still up yeah. to us kung paano natin gagamitin yung yung mga assets na gano'n. At dyan pumapasok ang diskarte. Yeah. Tama ka dyan, Cheska. Okay. Okay. So, guys, syempre ito, napag-usapan natin yung passion or pera. I guess we have to wrap this up. So I want you guys to share your personal opinion and advice para sa mga ka-age na inuuna yung pera kaysa passion at dun sa ginagawa ang passion kahit wala masyadong pera. Ano yung mga advice natin sa mga ka-triggered natin na nanonood ngayon about passion and pera? So ka lang sabihin to kasi sinasabi to sa, sa mga young yeah. artists, aspiring actors, all the seniors, they always say, hanggat kaya mo pa, Tuloy ka lang ng tuloy. Pagbata ka pa kasi, you still have the energy, you can recover faster. Keep on doing with your job because once you save that retirement money, yung investments mo, pag matanda ka na, doon ka na makakapag-relax. And at the same time, your health isn't as good, 'di ba? So, parang okay din. Just when you're young, keep going lang and find what you want to do. Yung ma advice ko sa age ko na inuuna ang pera kaysa sa passion. Tama 'yan. <laughs> Tama yan Tama yan Mag-ipon <laughs> Ipunin nyo yun Tapos Saka yung pumunta sa passion nyo okay. Yun lang yung masasabi ko Sa akin naman Sa ka-age ko Kasi yung ka-age ko In school pa eh no? oh. So if Like when they're in school Siguro turn money Pero Sa akin If you're happy naman With what you're doing And you're able to sustain Your lifestyle Whatever that lifestyle may be Kung gusto mo naman Ng extravagant lifestyle Or okay ka na sa simple lang Tolilan. Oh. And, and don't put people down na. Ah. Kung may passion sila, halimbawa may gusto maging singer, tulad sa House of Us, huwag mo sila sabihin hindi ka makapakain yung passion na 'yan. Mm -hmm. Kasi sayang din yun eh as, as someone uh, passionate about something. Parang negative yun. So mm -hmm. to your friends, stay positive with them. Advise mm -hmm. them na of course help them earn money, pero huwag mo sirain yung passion nila. Okay. Always support them. Tama, Vince. Yeah. Oh. Uh -huh. Guys, support natin ground. yung Nashville Fried Chicken. Yes! Na oh! Sarap talaga. Yeah, Guys, mag-order. So sorry, mag saan so, pwede mag-order, uh -huh. Vince? Saan pwede mag-order? Pwede, pwede mag-order sa nashvillefriedchicken.online <laughs> <laughs> or DM Nashville Fried Chicken on <laughs> Instagram. <laughs> <laughs> para, para matikman niyo yung passion ni Vince. Para matikman yung passion. Uh -huh. Oh. For me naman, uh -huh. pagdating dun sa pera and passion, I agree. Yes. Okay. Also, for me, mga taong opinion ko or advice, mga taong inuuna yung pera kaysa passion, tuloy nyo lang yan. Pero sa akin is, pag isipin nyo muna na maayos kung saan ba kayo mas magiging masaya. Kasi hopefully, balang araw, wala kayong regrets. Yun lang naman yung pinaka sa lahat ng ginagawa nyo, passion or pera. Para naman, sa mga gumagawa ng passion muna bago pera, advice ko, maybe, like, have a timeline. Kasi it helps. Lalo na pag may timeline ka, goal setting. Kung alam mo na... Pero di ba kanina sabi mo, spontaneous ka? Oh. <laughs> <Joke lang. laughs> hindi kanina yun. No, ano yun? Oh, Maka... sige <laughs> oh, oh. yun. Oo. <laughs> hindi kanina. Tagal na na episode. And bago yun. na siya. Mike, ano ka ba? That was like weeks ago. Weeks ago yun. Tagal Talang... na na ito, Pero, man. Pero so, ganda na memory mo, bro. Ah. Oo. Oh, ganda na oh, ng memory mo dun. ibang niya. Iba ka. <laughs> po oh, oh, na. Oo, ikaw na. Oo, na. na. Si oh, na. na. Oh, no, yes. Ano lang. Go lang ng go. <laughs> <laughs> Oo. Oh, oh. Dito pala si Rufo. Ano lang, don't, ano lang, kumbaga, do, as I always say, do what you need to do at that moment. Don't think much about what's gonna lie ahead kasi hindi mo alam kung kailan yung end of the world. So just do what you feel like you wanna do at that moment. And as long as you're young, you have all the energy, just go for it, you know. Diba sabi Cheska, Carlos YOLO, you yeah! only live once. okay, okay, guys. Sa mga ka-ATM dyan, mga ka-triggered, thank you so much for watching. And kung gusto niyo pa manood ng mga episodes namin pwedeng-pwede niyo kami mapanood sa ATM YouTube channel, Apple Podcast, Spotify, Audible and sa ATM official Facebook page. At syempre magpapasalamatan kami sa Odd Soul again for hosting us for a third week in a row. Grabe, so welcoming, so loving, the best food pa. Also guys, ano What is the Odd Soul again? Ano Odd Soul? The Odd Soul is the hottest secret bar in QC at Scout Toril. Comment, like, like subscribe! subscribe. <laughs> Woo! Bye-bye! <laughs>